Happy last Sunday of the month of May. Wow! Tapos na matapos na ang month of May, tapos ang mga exam, tapos na liwat ang mga kakurian niyo. Balita, i-praise ka because until right now, we were able to survive. Diba? Congrats, anay mo sa mitsig nga. Congrats, nakasurvive ka. Yan! Nakasurvive yan, kita imagine, we'll be almost half of the year. Kundi na lang, mag-half year na kita. Really, God is faithful and God is good sa ringpahan natin songs. I love the words of Jesus Christ in Matthew 6:25, mga kabuktuan. Nasa lima dito yung Jesus, I tell you not to worry about everyday life. Again, nasa rin yung Jesus sa Matthew 6:25, I tell you not to worry about everyday life. Kaupay itong word, mga kabuktuan, it's because it's Jesus Himself who knows or it is possible na di rin kita mag-worry. Amen? Nag-worry ka ba yan, ha? Wow, di ba? Amen? No. Grabe ka confidence. Di rin ko talaga kung nag-worry Ate Grace. Grabe Ate Gracia. Worry less. Ay, because prayerful. Di ba? Balita, mga kabuktuan, again, nasa rin ni Jesus nga, I tell you not to worry about everyday life. But unfortunately, di ba, it seems so impossible na di rin mag-worry halay. Especially, we are living for survival. We are living for survival. For example, atong panimalay, from mag-iisip ka kung ano yung isusurak niya, di ba? Until tanan nga mga bills sa balay, kailangan naton baytan. Ito pa lang ang butang, they could be reasons for us to be worried in this life. Hino din and of course, bisan nag-worry kita, may mga na-receive kita nga mga bonus. Ay, yan, no? Hino din yung mga naka-receive bonus, yan ang kami. Bigyan namin. Dito, malalaman natin kung sala ito nga pamaagi para masiring ka nga. At imo sa fit, naka-receive bonus is ati. O, di ba? Grabe na iya bubo. So, hirayin na tayo na nagpa-rebound, yan ang kami, may mga bago nga sapatos, bago nga may nahiya. So, wala pa libre na iya kay hindi binuhok-buhok lang niya po. O dito, praise God kayo mga bonus nila. Pero ano man may nalahiyak yan na, nag-iha pa ng bonus. Nagkaraya ka Adle, nagkaraya ka Hicks. Nakamugtuan. Dami mga travel naman. Sana all. Balita, we know na we receive a lot of things in this world. But you know what? Kung talaga nga, diritanan nga butang is naglalas. Di ba? Tanan din nga butang, everything that we could see in this earth is temporary. Bisan pati mo kwarta, hindi mo mga resources, temporary lang ito yan. Daring nalingkod kita ato lingkuran na sinta. Ano man kakunahon din nga mga kapapilan, water bill anay, electric, internet, ang dala kaunahon din. And you were also thinking if pwede ka pa maka-eskwela next year. Lord, maka-eskwela pa ba? Kung may dapat pa provision next year, anakon parcel, Lord, diabot na. Oray pa ako ipapambayad. Ano yung katulog ko na yung cancel. Dahil na karautunan ko ng seller or ang iyo ka sa ubos na at iyo sa akong bugas tikuan ang tika ubos na. So you know what? Life really happens so fast. But we should know this truth. God is your provider. Amen? The Lord bukto and source and imo provision. Sanglit, Jesus has this confidence to tell us na dapat diri kita mag-worry nga aton life. We always tend to associate provision to money, right? We always equalize hand provision ha money. Kasi nga, pag may takangani provision, may kwarta, may ipanadit, may ipapanhatag. We always tend to equalize the words provision and money. But you know what? God could give us more than money. Amen. It's more than money bukto na kailangan natin ng atong kinabuhi. I love this one name about God. Kita mo ang mga names ni Lord, makakita kami din. I am healer, so dito. But nga malimot kita ini nga usang ang aral ni Lord. And that is, He is your Jireh. Jehovah Jireh or Yahweh Jireh. So meron ka nga Jireh, it's a Greek word for provider. So meron ka nga God is my Jireh.
God is my provider. The Lord is my provider. And it means I lack nothing. Kung imo Ginoo nag-provide pirma imo, it means you lack nothing. Na ano man na Psalm 23 verse 1, the Lord is my shepherd. Anong dugtong? I shall not want. Diba? The Lord is my shepherd, I shall not want. Nasa 5 Korinto Tagalog, ang Diyos ang aking pastol at ayaw ko. Pwede rin tugto ang meaning, ha? Dito yung sabihin, I shall not want, ayaw ko lang. Iba na yung Bible niyo. Iba lang ka-translate ng Tagalog yung Bible. Then, ibig sabihin ito, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ibig sabihin, I will lack nothing. Kaya ano pa ako magiging in need? Kung nanakambang needs, sa atin na. Diba? Provided na hiya, ready na hiya, nga akot i-receive. One evidence book to nga Lord is your Jehovah Jireh is anabatian niyo, diba nga, when Israelites went to the desert, imagine desert, waray food, waray livestock, waray plants, ay nakakaunon. God provided a food for them. But it was a heavenly food. Ang tawag ito is manna. Lord ito ang nag-provide para ira. Kada adlaw may natubo na ito ha ground nga mana. Pagkat tinapay ito heavenly bread. Diba? So pag flake ko no ito, it's like a flake. Sanglit, may nagtabisim nga sinisaring sky flakes. Because I guess nga, derive ito rin dahan mana. But may dala sa Lord na kailangan nag-instruct ang mga Israelites. Kung ano lang ang ighatag niya, or ano lang ang kailangan ng mga Israelites, an siya lang irahakaunon. Diri na pwede mag-store, diri na pwede mag-seringa. Ay bangin ni Lord, boss, nga di mo tiyak, maghatag man, ano? Sige, pantirok lanay kita, pangkabilanay kita din. Imbang-imbang lanay kita. God didn't want that. Ngayon mo ng mga Israelites. Because if they do, magpapanos ang mana. Okay? It will go rotten. But you know what? The Israelites were so stubborn. As in, nagtirok hira para ay kinabuwasan. They didn't trust God's provision. Ang saring hira nga, bangin na buwas, paubos ini, waray na lang kami kuhan. So nahinababog to, everything that they stored got rotten. And God was disappointed because of that. Imagine, God is their provider, but they distrust God. Waray hiratapon ha Ginoo. Let's face it mga kabugtong, when everything seems falling apart, it's hard to trust God. Makuri tapuran ng Ginoo kung maarang kita nga, waray pa-blessing, waray pa kita nakarawat, tikang nga iya mga kamot. It hurts when you have been a good spouse, but nakitaan mo na lahat yung table, may divorce paper na. It hurts when you've sacrificed for your friend, only to be rejected in the end. It hurts when you deserve the promotion, basta iba ginahatag ang promotion, di rin mo. Nag-expect ka na pagod nga, ipopromote ka, pero waray gihatag ka mo, kundi ang ibang nga tao. It hurts when you've raised someone on this church, but you will end up knowing nga ito ngayon nga bata, nag-rebel. Ang masaring ka, Lord, it's hard to sacrifice, na mag-ulang pag sinacrifice Ginoo. But to tell you, God is just testing us kung may nakita ang divided heart. If we could still trust Him, even when things are falling apart. Again, God is our Jireh. Diri man ni Lord ighatag ang aton mga karuya, but God will surely give what you need. And this is our theme for today. Title, di ba? Nag-aasal na. Mga ulod. Mamanas na. Alita diri, bag ko yung newly baked bread. Give God your little. Aada ito ha, John chapter 6, verses 1 to 13. Again, atong passage sa tahan, Book of John, Juan chapter 6, verses 1 to 13. If you have your Bible, o pwede lang mabasa kay Bible as your reference, let's begin reading. After this, Jesus crossed over to the far side of the Sea of Galilee, also known as the Sea of Tiberias. A huge crowd kept following him wherever he went, because they saw his miraculous signs as he healed the sick. Then Jesus climbed a hill and sat down with his disciples around him. It was nearly time for the Jewish Passover celebration.
Jesus soon saw a huge crowd of people coming to look for him. Turning to Philip, he asked, "Where can we buy bread to feed all these people?" He was testing Philip, for he already knew what he was going to do. Philip replied, "Even if we worked for months, we wouldn't have enough money to feed them." Then Andrew, Simon Peter's brother, spoke up. "There's a young boy here with 5 barley loaves and 2 fish. But what good is that with this huge crowd?" "Tell everyone to sit down," Jesus said. So they all sat down on the grassy slopes. The men alone numbered about 5,000. Then Jesus took the loaves, gave thanks to God, and distributed them to the people. Afterward, he did the same with the fish. And they all ate as much as they wanted. After everyone was full, Jesus told his disciples, "Now gather the leftovers so that nothing is wasted." So they picked up the pieces and filled 12 baskets with scraps left by the people who had eaten from the 5 barley loaves. May the Lord bless the reading of His Word. Kaupay passage natin. Even ang mga children's Bible stories, add in here. But let's see what is the message of God about this. The feeding of the 5,000, ma-amaze kita, is the only miracle of Jesus nga recorded niya ha 4 Gospels sa Bible. May nakita 4 Gospels, di ba? Namely, anong 4 Gospels sa Bible? Matthew, Mark, Luke, and John. These are the 4 Gospels in the Bible. Commonly kasi pag may miracle ni Jesus, it's only written between 2 books or 2 Gospel books or 3. Pero ini nga, feeding of the 5,000, imagine tanan nga libro sa Bible, mga 4 gospel books recorded inihiya nga miracle. Ibig sabihin, grabe ang significance. Upat hira nga writers, they written down the feeding of the 5,000. We find ourselves this morning in the 4th gospel, which is the book of John. You know what? Ini nga 4 gospels, tulo nga ira is tinatawag nga synoptic gospel. And Matthew, Mark, Luke, and John, they are the so-called synoptic gospel. S-Y-N-O-P-T-I-C. Synoptic kay, ini nga tutulo, the first 3 gospels, they have the same format. Okay? They have the same miracles again written down, and same man ira focus about the coming kingdom of God. Okay? So, ibig sabihin, papreho hira mga kabuktuan, written words and format, nga nang focus, the coming kingdom of God. But the book of John is a distinct one. Kakaiba hiya. Kaya ang main focus niya is the King Jesus. It tells us that as we believe in the Lord Jesus Christ, bugto, you can experience eternal life. And you can do it now. Pwede ito yan nga book nga adlaw bugto. Accept ni mo, Lord, di mo kinabuhi, and you have the promise of eternal life. Who wants your eternal life? Amen. Say eternal life. Eternal life. You have that when you believe in the Lord Jesus. At the book of John, sanglit, it's the most recommended nga una nimo nga babasahon nga book ha Bible when you are still beginner or baby Christian ka pala. Mas better kung magbasa ka book of John because Jesus is more revealed there as a person and as a God. The story in John chapter 6 is called the feeding of the 5,000. Ano siya inihiya? Ang feeding of the 5,000. Nga nabasa naman natin, simple and flat. Ang mga tao kumantuira ha remote place, and Jesus taught, He healed the sick hitong mga lugar, and there were a lot of people, 5,000 men, lalaki na ito hira. Waray paan asawa, waray paan anak. So most probably, it was almost 20,000 anak ato. Imagine kadadamo ang nagsinunod kang Jesus, just to receive the word nga para i-heal ang mga sick. Ang problema, di kagab ina, nga waray hira pagkaon. Hino ba ang mapakaon? Jesus? Or may bonus ko, no? Ano yung mga bonus? Balita. Kitaan natin kung anong naging pamaagi para makakaon ini nga mga tao because Jesus saw them hungry. In the first verses, Jesus crossed over to the far side of the Sea of Galilee, also known as the Sea of Tiberias. Then a huge crowd followed him wherever he went, because they saw his miraculous signs as he healed the sick.
Then he climbed a hill and sat down with his disciples around him. Very popular Jesus. Crowd favorite niya. Kasi nga ni bisan ko nuhain niya, aadto ang mga tao. So mas sikat pa hiya kaysa nira emperor ito nga time, kaysa nira religious leaders. What would be the reason why you would follow someone? Kay may kailangan ka iya, di ba? May nakakailangan iya sanglit, ginahabol-habol mo iya. Sanglit, you keep on following that person wherever that person goes. Jesus had the healing power. Kailangan nila bukto, healing, kailangan nila ang message. Sanglit, they kept following Jesus Christ. This happened right after the beheading of John the Baptist. Kaya ano daw wala nga Jesus ma-cross over hira, a far side of the sea. Kaya ano kailangan nila sumakay baluto? Ngan kumanto ha mountain, na hillside. It's because may dalahin na daw ang reason dito. Una, ang cousin ni Jesus who was John the Baptist was beheaded. It moved Jesus kay maaramiya nga John the Baptist was a servant of God ng cousin niya. Kailangan niya time for grieving. Kay tao laliwat ni Jesus Christ. Masaringan niya book of Hebrews 4:14. Jesus Christ was vulnerable with a lot of emotions and weaknesses. Another, kailangan ni Lord in rest. Diba? Kailangan niya comfort. That's why He went to the hillside together with the disciples. Kailangan niya quiet time liwat. Kaya nagtrinabaho na hiya, nagpinanhil na hiya mga sick, nagpinanvisit na hiya mga lugar. He needed rest. So He was trying to get away with His disciples into the mountains. But He was unable, mga kabugtuan, to break the demands. Grabe yan mga tao, grabe niya demand ka Jesus. As in, kung restless kita ha trabaho, kung restless ka kung pinan-answer module, Jesus Christ, 100% ka restless. Morning, evening, and afternoon. Naghihinakan niya, nagpipinanhili niya may mga sakit. Di ba kahuguhul ito ora-ora? If you just could imagine, mag-all lang nga ni mag-chinig ka sa nga tao. Di ba? Mag-all lang nga ni pag-entertain, duwa lang nga estudyante, ayo faculty, iyo office. Asay pa ba? 20,000 makabugtuan. So, what ito kabuulit trabaho ni Jesus. And we could not deny the fact na kailangan ni Lord in rest. We could experience the same thing. For example, yung office. Bumurlog sa anay, di ba? Nag-take anak ka na yung mo table, tapos tigdala may nag-abri ang portahan. Kung may client aliwat, imbis nga mao pwedeng inom, di ba nainupan mo na hiya? Ano yun, nag-abri man ang portahan. Nag-entertain mo na lang ang iyong client. Tapos pagawas ka na iyong opisina. Lasing ko na. Kalinaw kay Bay na ko, mapamilong kami, mga sarugoon ni Nira. Ay, masaka rin. Ay, nagitan ko. Di ba, nagilinaksi ka pagod pag-uli, pero nahikitan ka lagi ha. Kasi pinatrabaho ka. Diba, tapos nag-overtime ka pa. And you desire, for example, may ka mga karuyagon ng mga bado. Di palit ka na pagod na sentro. Tapos, nag-text mo po ito na, sir. Yaw, wari ka na po, hindi paralit ko. Wari, para sa mga project, kailangan naman arak mo. Yakap ka na o di yan. Kapila ka na mo na cashier, for example. Wari mo, ibalik mo na lang, kailangan man ang imbuktuhin in kwarta. Tapos, for example, lunchtime na iyong cubicle. Wala ako dito haamon. Lunchtime at ito haamon. Tapos, kailangan mo nga ikaw, gutom mara-ura. Yung titimo na ako, may umabot na estudyante, Sir, ay nag-module, sir. Kaya, magkapakang ikaw. Ibig nga, ano nas 12 na? Nas 12 na yung kinamodule. We experience a lot of demands. Maram ako, karatag sa aton, may demands ang mga tao sa iyo. Workplace, sa iyo balay, sa iyo pag-eskwela. Kulang na lang, takupan natin tape ang ira mga bata. Okay, para maghulong na yun, pinanugo aton. Pero, Jesus did something great. Ano niya gimbuhat? Still, He had compassion on them and healed their sin. Grabe po ito ang kaluoy ni Lord Jesus Christ. Bisan ko all hiya, He still healed them. He still taught them the kingdom of God. Ngan sugad kita ito, as Christians, as servants of God, umot talaga ang saring ni ate. Di ba na saring ni ate ang iya last preaching? Kung kamo kuno, grabe iyo,
Yung dream, ito yung inspiration na sige mo. Someday may handa ko stage, mag-preach lang ako, mag-lead ako worship, mga piyamahakuan, ang music team. It's so easy to dream about these things, pero you don't know the hardship and difficulties na ginaagihan ng mga natukdaw din eh. Kaya as in, those who stand here as your frontliners, they had a separated life. Ang ira rest, nakakompromise. Ang ira time for themselves, nakakompromise. Ang ira entertainment. Ang ira mga karegon, nakakompromise ito yan just to serve God. Ang palapakan natin ang mga atong frontliners din niya. May frontliners kita at church din niya. Those who serve God despite of their busy schedules. Ngayon ka Korea na ginaagihan. Amen? Amen and amen. Jesus loved each and everyone in the crowd. He healed them and He taught them. What's wonderful about our Jesus is that He wanted to give you your spiritual needs, and at the same time, He wanted to give you your physical needs. Hey Lord, really yung concern bugto kung nag-journal ka, kung nasimba ka, kung natin kayo cell group, kung okay ka haiya, really like ang concern ni Lord. Bugto hi Lord, concern hiya kung may da ka ginuok yan. Concern hiya kung nag-imo anak may da pabalo panskwila, may da pabalong gihap. He cares about your tuition fee. He cares about your job. He cares about your needs this morning, spiritually and physically. Maarami Lord bugto na kailangan niyo spiritual and physical needs. Dere lahi Lord and may care ha imo a spiritual thing, but He also does care about your physical needs. Dere ka gipapabayan han Ginoo bugto. Maaram hiya han imo mga kailangan. I like these words. Nasalig nga, no one ever cared for me like Jesus. Is it an amen? Waray nagkikare nga sobra kasi sweet ka, intimate ka, upay ora other than the Lord Jesus Christ. Pwede ka pa kalimtanan ni mo mamang pakaon na imo, di ba? Pag uli niyo yung maliwarag ka na sora. Awasan ka na luto, mga tukag na natin kakaon, mga bukog-bukog na lang na salin na iyo, kaldero. Pwede ka pa nira kalimtan, pero Ginoo diri ka niya kalimtan bugto. Because you are His child. Diri ka stranger iyo. Diri ka random person, but you are His child. And as a father, He wants to grant all your needs. May dausa nga tatay, tas may dausa nga anak nag-grocery hira. Ginupod niya ini nga iyasan. Pag-grocery ka, nadamang ira para liton ora-ora. And pawalit na nira ang mga kuha nira, mga kailangan, nga as in kadadamo ora-ora nira groceries nga kinpapalit. And kumanto na hira habas, sumakay na hira, guol-guolan din nga iya anak, kay grabe niya pag inalsa. Kadadamo yung mga giniinalsa ora-ora, nga napaka-strong man hiya. Papa ko tuloy to siya. Ako tuloy ako. Napaka-strong kasi siya nga anak, napaka-hero. Ang siya ito, katato niya habas, inggolan na yun, tas na problema na hiya kay kung maaalsa pa niya ay mga pinandara pa uli ay rabalay. But you know what? On the way, nasa riman niya pa ka. You don't need to bring those again. Ihatag ko nito ako na kumaalsa. Tapos nagkamay da relief ini nga iya anak. Nasa rin niya nga. Kunta ko no ginhatag ko na lang ini akong papang akong mga dara. Kay waray ko Lord ko nung ka-enjoy ang amon pag-upod ha grocery store. Nag-worry lang ako na kung maalsa ko ini or diri. Kung taginhatag ko na iya. This is just a simple story, but this is true. When you are so focused about your worries in life, bugto, you forget to enjoy life. Amen. Diya nga limot ka na may mga blessings si Lord. And when you worry, natatakpan ito hira. Instead nga magpasalamat kita kan Lord, nagko-complain kita iya. Waray kita grateful na mga kasing-kasing. When life is about your worries, you will never enjoy the journey towards home. Diri mo ma-enjoy mo Christian life. And you will not be able to give care sa ibang tao kasi sobrang ka-focus sa imo kalugaringon. Again, give all your worries and cares that are so heavy. Ihatag ito kang Lord bugto. May mga butang na dapat diri ikaw ang nagdadara. God meant
to bring all those pain, hurts, and worries kay iya. Proceeding, Jesus soon saw a huge crowd of people coming to look for him. And then, he turned to Philip. Nasa rima ni Jesus, "Where can we buy bread to feed all these people?" He was testing Philip. However, for he already knew that what he was going to do. Then, reply Philip na niya, "Even if we work for months, we wouldn't have enough money to feed them." Ang problema ni Rabugto is ang pagkaon. Kaya nakita ni Jesus, ng mga tao is gigugutom na. Magagsa na ni mga followers kay oray na pinagkakaon. Ano yung mga cell members, mga gagsa itira? Or mga tambok itira yan na, kung magtambok, maupan din pag pinakaon na ira. Diba? Yung mga anak, kung magtambok itira, wah, pinaura ko din niya ha kitchen. Kusina nila, pinabayaan nila. Daw, pinakagagsa, ano? Bakit man lalo nag-workout lang or nag-diet na ito yan. And also, would appear to us that there is this one character in the Bible whose name was Philip, who interrupted the scene. Who was Philip? Sino ba ini Philip? Ano siya ni Philip? Si Philip. Ano ni Philip? Teacher yan, di ba? Magininal sa Philip ang cross ni Jesus. Si Philip, usahiya nga disciple, kung diin, ang nag-winha iya is si Jesus mismo. Ano ba kasi nga mga disciples, they were one. Kaya in-invite rahan other disciples. But si Philip, Jesus came right to him. Di ba kao pa ito? Ang nag-winha yung Jesus. Imagine, para daw lahat ng mga strategy ni Jesus to win people. For example, Andrew, ang ginuwin niya, Peter, yabugto. Si Jesus, pagkita niya kan Philip, nasa ring niya, follow me. So nag-follow lolo ini si Philip. So Jesus won Philip. It also would appear in Philip, in charge siya. In charge siya, mga kailangan ni Rataton mga travel. Kumbaga, road manager siya. Hingikita niya kung may pagkaon nira or waray. O hindi ito iyo cell member or iyo ministry nasa rin ito. Uy, wari man kita pagkaon yan ha, ate. Ay, pizza. Ma-request rin. Hindi na na-request sa mga road manager, mga Philip, kamay ba ako na alita. So, ganito yung Philip, nag-manage siya. Magutom na, wari man kita pagkaon. Pinabatiin niya ngayon yung Philip. Philip, again, he was concerned, kinasalig niya, Jesus, wari na, kita lang mga tao pinagugutom na. Wari kita kwarta, bisan pa kita mag-aragbot dili talaga masadangan 20,000, karadamo nira ora-ora nga papakaunon. Let's go back to the verse, nasa rin iti Philip. May sermon naging gamit. Philip? Ay, ganito na lang. Nasa rin didi nga, 200 penny worth of bread is not sufficient for them, that every one of them may take a little. 200 penny worth ang mention ni Philip. Ano ba yun nga penny? This penny is what you call the denarii. Ang denarii, 1 denarius is equivalent to a whole day wage. Ang siyat imo sweldo sa kaadlaw. Ang na-mention ni Philip was 200. So it will take 8 months bugto to reach 200 denarii. At nakidiri ito enough kay 20,000 hira. So it was about almost $10,000 na naging equate. Gin-equate ni Philip. So ganito kadako pero diriya ina. Sanglit na sa ringin Philip, bisan pa kita, magkamay ka sa wadining amang, pero insakto kay mga magkaon inihira. Pamilyado inihira mga tao, may mga anak inihira, mga lamlam inihira. Sa ngayon, kailangan natin yun, mas dato pa na kwarta. Ang catering, tigpira man it like 200 to 300 head, pira man hindi yung pwede magasto. O mga 20 na 20 na rin, na 30 pa ito pagdama ang putahe, di ba?
Ikaw mamahal 30,000, 200 na ito yung mga tiyan. Asay pahan 20,000. Imagine, kadadamot ira papakaudon. Philip is saying that, Lord, this is so impossible. Imposible yan. Imposible talaga para atin. In a human's perspective, imposible hiya, pakaoran ng 20,000. Kinukura na ito paglibriha atong sangkay, di ba? Kinukura na ito paghahatag atong parents. Asay papakaoran natin ng 20,000. As far as the disciples were concerned, they were in the wrong place and they were in the wrong time. An era solution, they wanted to escape the problem. They wanted to escape the problem. We oftentimes do this. Kumasari kita, dirilaan ako ma-church kay problemado ako yan na kailangan kong iskipan. Hala, so ang problema at church. Ay, na problema, in-skip man kita pag may problema kita. May ano daw ay church ano pag may mga problema kita. Nagkakawawag ragload kita na kailangan load natin. Word of God. Kailangan load natin encouragement. Pag may nangyari load aton, di rin na kita napakita aton leader, aton ministry member. Nagkakawawag na kita. May ano daw la aton mga leader na giniwasan kahira. Makaratlog kahira pag may mga problema kita. You see, you wanted to escape the problem. Karag natin kumantuha Korea, karag natin kumantuha Wuhan. Kaya para na Wuhan. Kumantuha India, di ba? Pag may nakakaroon takasan nga tao. So dito, iskipan mo hiya. And we wanted to give up serving God to karag natin easy life. Bukto, these are not the solution. When you escape a problem, you are just chasing them. Pag in-iskipan ng problema bukto, ang problema, di rin ma-skip mo. Sanglit atubangan na lang talaga hiya. Pero nasa rin pa, ayaw pagtambay ating problema, agihal ay ito hiya. Kay di rin itiya sa aking problema. It's just meant, it's an opportunity for us to glorify the name of the Lord. If you have time to worry, you have time to pray. May time nga na yung ba nga mag-worry, mag-overthink, kasi i-pray, bukto, ipasa Diyos ito, nga imong aagihan niya na. Instead, nga na-roll over na lang imutot sa imo mind. Kaya ko ba, iniso ko din ito? Bukto, we pray. That's our first resort. Dili dapat ito natin ang last resort natin. Prayer is our first resort. Kay Lord, ang maaram ko ano dapat at imo buhaton. When you pray, it is bukto an evidence that you are trusting God. It's an evidence that you have faith. Kung may naka-prayer. You won't pray if you won't believe. Diri ka man, di ba, bukto pag-pray ka, Lord, kung diri ka natod ka may Ginoo. Am I right? That's a simple logic. You won't pray to God if you won't believe Him. Nagpipray ka ka, Lord, because you believe that He could and He will. Di ba? Nakaya ni Lord buhaton ini nga mga butang. Jesus looked at the situation not as a problem, but as a potential. Bukto, opportunity. Para ka Jesus, problem is an opportunity. Para himayaon niya ang Ginoo. And when it talks about discipleship, relate natin yung discipleship. An effective leader sees the potential in every problem. Kung leader ka, naging student leader ka, naging president ka sa eskwelahan, cell member ka din, ministry leader ka din. When there is a problem, bukto, there is an opportunity. Kaya kung ni Jesus problematic hiya, masaling naman ni Jesus, halala, panguli na lang ako dito. Wala iba pa ka na iyo, at yung problemado ako, panguli ka mo, panguli. Waray bukto, di ba? He didn't say that. Kaya iya nakita is potential. Nakita niya bukto ng opportunity hiya para ipasamok niya ang kamaupay ni Lord, ang salvation na plano ng Ginoo. Again, an effective leader is someone who sees the potential in problems and is willing to act by faith. Ay danay sobrang kita nga nag-test. Pakita ni mo hausan ni mo nga buktuhan o dinihan search. Ay pipinasaway, karasa lang ni pagkuhan. Pagdabo. Ay pipinasaway mo niya ako.
Karasa lang ni pagtanggala akong cell group kay grabe. Ka. Sabi na yung problema. Karag mo naman pinan-remove, like pinan-block ka na Facebook, yung mga sangkay, kinadiri ka iya. Diri mo lang inahayaan nga mag-believe, kiniremove mo talaga yung group chat. Okay, kilala ka ito. Pa-attitude pa rin mga tao. Diba? So dito mga instances, instead of solving the problem, ano yung maging susolve? Ano yung sangkay? Ano yung natanggal mo hiya? At yung may ginaasi, gini siya pwera mo na hiya. You know what? This is a lesson to all of us. We must see the potential in someone. Diri ka maarambog to, ito nga imo yan cell member. Someday, yapat magpapa-snack pero nga iyo. Di ba? Yan diri magpapa-invite tayo restaurant. Ano yung mo to yung gininaway ka? Malay mo sunod, di ba? Yet, bahala iyo kasal, for example. Di ba? Or kaya, imo classmate nga hindi pinuli ka. Malay mo sunod, yan ang principal as ikaw ma-apply ka lang iya. So, pinasawa ka nga ni iya, diri ka niya karawton. So, to be good to everyone else despite of their weaknesses, despite of the bad things they do. This is why Paul said, repay good to evil. Ayaw pag-repay evil to evil. Repay good to evil. Importante po to that we spread love despite of the hate. Amen? Is it amen? Amen. We have to trust God because if not, we will complain. I reiterate, magko-complain tungod kita kan Lord. Instead, nga tatapuran natin ang Ginoo pag may kita ginaagihan. May times bugto ang mga disciples ni Jesus, ginisgan nila ni Jesus. Ang ginrebuke nila, di ba nasa gabi na sumakay hirahan ang baloto. Nakay pira ni Jesus, he was restless. So, ano yung buhat ito nga baloto? Namili niya ulo ng tas, kumaturog hiya dito. Han pagkaturog niya, nakatungarabot nga hanlik, nagkamay the storm, sobrang kausog na bagyo, nga nalilisan ng mga disciples. Sasalig pa ng mga disciple, ano mga disciple? Wari ka man care, amon Jesus. Nasalig nga ito, grabe nila. Lord, you don't care. Nasalig itong mga disciple. Don't you care, Lord? Kita ala o da. Tikalunod na kita ikaw, grabe ni pag kinaturog dito. Ano na? Galaw-galaw na, Lord. Yes, kadira ni Jesus. Ang ginatid yung kadira ni Jesus. Ano, Lord? You have little faith. Saan siya ito? Ginpakam na niya ang store. Diba? Instead of trusting God, we keep complaining, Lord, wari ka man care. Kita lang resulta na akong pagpa-check up malain. Wari ka care akon. Kita lang akong savings. Kakulop 1,000 iniya na, wala 10 pesos na lang. Wari na nga niya balance. Yes ka na akong tinitike, kuha ko na ako dapat maging balance. Don't you see God? Anak kita lang. Hindi ba man ng mga anak tira, mga mag-upim at batasan, pero takot anak, ka-intensit iya, pagiging pasaway. Klaro po ito itaw nga waray trust. Kasi di rin grateful lagi no. Pero ginagmumuros do. Pero may iya siya tayong mga problema, di ba? Pag-chat niya, yun, problema ko. Yun, nahamlin ako iya. Itala di ako, naging ko na lang ako niya. Minsan, di ba dapat nga testimony, kuya, hindi ko nakaaway. Yan ang church ako, bisa na yung problema ako. Grabe ka, open ang boses sa worship leader. Nagpiyok ka diya, pero ka-open ang worship. Praise God. Nahibulag iya kanina, pero nag-focus ako ang worship, kuya, ate. Positive, di ba? That is testimony. Ibangin puro na lang kita complain ang atong kinabuhi, wala na kita bugto thanksgiving to God. Does God care? Again, does God care? Amen. Bugto. Nagki-care He Lord ha aton. The answer is a big yes. Kaya kung waray care He Lord, ay mabugto, diri ka na buhi yan na. Hanatabok ka na, mga aksidente ka, bagin salbar ka niya. Di kita maaraw, God is protecting us from any harm or from evil doings. Ay kung waray care ha aton, may mga bukol ka na yan na imuulo. Nahirantok ka na, napakdol ka na, gisigisinan imuulo. Nagdiri ka na, nakakahinga yan na.
The air that we breathe, bugto, is a sign that God still has a purpose for you and He does care. Ang college ako, sobra ako nga thankful kan Lord. Bisan, damo na ako waray hanunahan college ako. Maraming kamuhan college student ako when I was still doing cell group. Ako nito, balon kada adlaw 20. Ano na, baktas na talaga yung pagkata SSU. 20. Sakto na ito haakon. Kaya quick ano, take dos man lang itong quick. Kaya take 5 na, nag-upgrade na yun. Di ba, kaduwa ka na ito 5, may duwa ka na quick. Iba-iba ang klase. Di ba, may dito may bunay, may dinang puro laharina. May iba ito, hagkot na sa dito. Pero busog, di ba? Busog ka na. Maramdaman mo na kung cellphone na una, di keypad lang ito hiya. Tapos, alipan intense. Waray ito takop luyuhan akong cellphone. Ang battery na tatak-tak, hindi sa lagit is scotch tape pala ito yan. So dito, tas masaya na ako na na-scotch tape yan. Dari yan nalulubat, di ba? Ang akong bag, from first year to third year, duwala or usa. As in, so dito lang akong giginan, paborito ko itong pag-isa na nalaknit ng iya mga outward appearance. Sobra, so dito ba? Tapos pag nag-isa group kami, marang ka mo na akong snack, haiku, cream steak, barnas. Iba-iba ang klase, pero dapat kumuha ka lang usa. So, promise mga kabuntuan. So, dito, usa lang itiyahan ka gabi. Diba ikaw lang mapili, dahil nagbubunot-bunot tayo ito para fair. Stick lang kuya. Ano ba, di ba, kolboro na diba. Pero enough, masaya na kami. Ano na. Pag may nag-birthday, tamang visit lang ito. Wala naman dito requirement ng pakaon. Yan na kailangan na nag-iisip pa rin mo, pag diri mo yan, tatagan kikan una, tamang visit lahat tayo, tamang greetings, tamang hagula. Enough na ito para haamon. Pero yan, kita na ganun mga cellphone, di ba? O, pahambol, hiraw na pahambol. Yung mga snack, hiraw na mga pizza. Ay, mga bag-in. Tignan mo mga kabag-in! Wow! Ayaman na lang mga cell leaders. May pa-milk tea pa danay. Pag nakaka-problema rin mo sa namin, may milk tea mo. Pag may na problema, tamang text lang. Dahil GM lang nga niya. Pinabi mo na yung GM pag may problema yung sa ay. Yan na gini milk tea, gini istro. Grabe talaga. Tapos dahil, di ba, may mga palibre-libre pa. Ano na? Ang munay. Pasalamat ka na ito kan Lord. Bisan wala niya pala. Praise God. Di ba? Praise God. Approbation niya. Saglit, be thankful ka mo niyo mga cell leader kaya wala ito naman ka-experience ang college kami. Di ba? Be thankful ka mo kay Daray. Bakit nag-iisip pa kami yung cell leader? Yung wala man yan ang kami snack. Yan. Para sa na snack. Yan ay ba? Namasa rin ka bawat nga. Mag-iiba na lang ako sa ligrot kanina. Katala na niya, napansit iran aton din ni Canton. Salamat niya. Bukto, still be thankful. Kaya kami nagtikang kami ha. Kasuga dito nga butang. But kita ang mag-read-on man yan ang mga Kristiyano. Ano yan, Sir Jamer? Kita lang, ang isip pa ka nag-ihap. Mag-read-on mo dyan ang mga una, waray mga tagamta, mga bangkin. Praise God, amen? Ka-open you Lord. And another testimony I want to share you is that grabe ang provision ni Lord pag kailangan mo talaga. My father was hospitalized, Divine Word, panatihahin, private itong hospital, tas ICU hiya. Ang gasto namon dito everyday is 30 to 40,000 everyday. Imagine ka mamahal raw pa hospital, ICU, labi na kon private, 30 to 40,000. Habugos na pagpa-hospital ni Papa, almost more than 500,000, so dito kadako anang paraitan. Diri pa ito apian mga pamamayo na doktor. So as in, grabe ito ang gasto. Nga nasingan ang mga, maano man, magaan man kita yan na. TikTok lang dito. Mag-vlogger lang kita, makagawas kita rin dito. Ano masingin ang TikTok mo ito? As in, din kayo maarap kung ano ang source. Kuhaan. Pero praise God yung mga ginsend nila ng mga tao. Nga sobra na grabing your heart pag-provide.
Ito nga para lahang pa, yung mga relatives, mga kabugtuan niya, especially ako mga kabugtuan. Ngayon, you know what? Ang greatest provision ni Lord, kung saan nakadto ako, everywhere I went, puro Christian song ang gimpapatupad. Kasi pati hamakdok din naging Christian song na dito mga kanta. That somebody prayed for me. Dito. That was my greatest provision for me. Confirmation niya nga bisa na ato, grabe ang pag-test na imo, still kaupod mo lagi happy Lord. Bukto that's your greatest provision. Amen? I know we all have testimonies of how God provided us even in our most difficult situation. In all, God cares for you. May bado ka ba yan na? Amen. Wari man na baton. May bado kaya na? Amen. Naging kakaon kaya na? Amen. May parasahi ka? Amen. Nakakahinga ka pa? Amen. Na-eskwila ka pa? Amen. So, ibig sabihin mo to, you are provided. Diri kami makabayan ng Ginoo. Diba, that is already an evidence that you are a person that is not abandoned or forsaken. Unbelief ni Philip Bogto, ma-amaze kita, another character. Nastigma din. Then Andrew, Simon Peter's brother, spoke up. There's a young boy here with 5 barley loaves and 2 fish. But what good is that with this huge crowd? Tell everyone to, 8 to 9. 8 to 9 na kita. Linapos na kita. Again, but what good is that with this huge crowd? Enter in Andrew. Andrew, di ba? Nahilig yan mag-Bible reading. Nagdadari kami. Kung kanina Philip Cross, he a word of God. Andrew is the first disciple of Jesus. Yan ang pinakaunang gitawag ni Lord. At makikita natin ni Andrew habukag dyan, 3 times na pinag-introduce sa mouth ng Jesus. Hiya ang nagtawag ang little boy, di ba? That's one. Another is, may namimiling nga mga Greeks kan Jesus. Ginlead ni Rahi Jesus itong mga Greeks, di ba? Another is, Andrew ginwin niya iyabukto, kuha Simon Peter. So in every account, may ginanaton nga Andrew, he keeps sharing Jesus to everyone he meets. Kaya na-experience ko niya nga hiyaan una nga ginuwin ni Jesus. Yan una nga nakitaan ni Lord para gamiton niya. Andrew was a soul winner. From the evidence that we have, makikita natin na dapat din natin nag-underestimate ang tao naging sisiran natin. Diba? Dapat din natin nag-underestimate mga kabugtuhan. Iba natin mga ginsisiran mga magyaman lang. Ginsisiran mga mag-uusay, mga gwapo. Pagkita niyo ang gwapo dito, grabe niyo pag in-entertain na yung about kan Lord. Managchat na yung mga gwapo kaya pag shinare iya. Nakita mo iya. Pero, nakita ka apart in very good ka gwapo. Pero kahusayan, pero nadaot yung nakuha encouragement, ginsita mo lugo diya. Pagpuntuan, you know what? Diri kita maarang nag-imit ng imo-shiran or imo-encourage. Someday, magiging pastor ito hiya. Someday, magiging great encourager ito hiya. Hinuman ang nag-win kan Billy Graham, who was an evangelist. Diba? Thankful kita orang-orang nag-win kan Billy Graham. Kaya gingamit niya grabe orang-orang ni Lord. Si Sam Milby, ginwin niya Rica Peralejo. Ganhi naman ang ginwin ni Rica Peralejo. Higim at tiyansa. Diba imagine, naglilinglig niya mga kabugtuan. So don't underestimate your encouragement, your message nga imo ginahatag sa send out sa tao na kailangan niya ni Lord. Because you don't know that something magiging mas madasig pa ito kaysa imo, kaysa haaton. Andrew spoke up. Nasa rin ni Andrew. There's a young boy here with 5 barley, loaves, and 2 fish. But what good is that with this huge crowd? Nasa rin Andrew. Lord, kita natin nga bata, may tahiyadara nga 5 loaves and 2 fish. Di ba kung ikaw ang bata, kuya ako na iniyo. Kaya ano mo gintatao? O ikaw ang pagkaon ako may iba. Lord, kita natin nga bata, may dadiya 5 loaves, nga 2 nga fish. Ang naupahin niya bata kay
ito hiya nga 5 loaves and 2 fish niya. Actually, lunch ito niya. Gintirog lang na niya, or asya na talaga ito niya last meal. Lunch ito, hanos sa nga bata. Gingkarawat ni Jesus waray. Gingkarawat niya bukto. Nasa rin dito, na Jesus took his lunch, blessed it, and he broke it. What good is that with this huge crowd? May little faith ni Andrew. But waray kakita ni Andrew ang pwede himuon ni Lord Jesus Christ. I love this little boy. Waray niya ikahangol ang iya lunch. Kaya di ba kung bata ka talaga, as in self-centered ka, very concerned ka kung may nakakaunon, kung mapapasaya niya ang uyaga na imuya, diri ka matured niya. Willing niya ginhatag niya bukto ang iya lunch kan Lord Jesus Christ. What Jesus did? He blessed it, He broke it. It fed tens of thousands of people. My point here is, diri kita maarang bukto kung gaano ngan kung hino ikagamiton ni Lord nga tao in that situation. Don't say, ang gamiton ni Lord is ang mga magyaman lang. Don't say, you can say that God will only use those who are talented. You can say that God will only use the young ones, diri and old ones. Or old ones, diri and young ones. You can say that. You can say that God will only use those who are good-looking and mga extrovert. Diri la ito mga kabuktuan na gamiton ni Lord. God loves to use ordinary people. God loves to use little things. Mga habol na butang, iya gagamit. God will use even the most disqualified. Mainom lang ko kila iyo. Again. God will use even the humble things. Ano gingamit ni Lord bugto? Pampakaon ira, diri kwarta. Diba? It was a lunch of a little boy, which contains 5 nga mga small nga bread. Waray pa palaman ang una ha. Unleavened bread ito hiya bugto. Waray pa choco German. Waray pa pantikuko. Waray pa itira. Unleavened bread la ito hiya pa. Ubi, di ba? May pa mga donut, Bavarian. Waray ito una. Kaya kung mga pa ito siya nag-multiply. Donut. Pero sabi. Dere man bugto. Unleavened bread ang gamit. Ang tawag nga ni barley loaf. Ang siya ang gagamit pagkaon para sa mga animals. Diba? Humble niya. Tas duwa nga gunting nga mga isda. Ano ang symbolism? Why God allowed to use 5 loaves and 2 fish? When you say bread, may danay pala tayo. Pag ano palaman kay hirap na ng gutom. Ginugutom na mo? Ang kitalaan na yun. So, meaning kangani nga bread has been a staple of society for almost 6,000 years. Ano siya naging pinaka-rice nira, pinaka-main source of energy, ang tinapay. It represents life and sustenance and provision. Jesus knew the significance of bread. Nasa rin niya, I am the bread of life. Nasa rin pa hiya, man shall not live by bread alone. Tapos nasa rin Lord, give us this day our daily bread. God sees the significance of bread. Ay sumari ka nga ng bread, it means God's sovereignty, God's providence, and God's gift and God's grace. Daily mo yan kaka. Ibig sabihin, Jesus is your daily bread. Hiyaan imo sustenance. Yan imo provision. Ano pat usap? May diabong isda, bukto. Hinodini ang maki-isda. Hinodini din nakatulon isda. Yun na. May nodini din nakaon isda. Mga choosy ka mo. Ang na lang ang tutuan, ang sustansya ng pagkaon, para sa isda. Ano tibay mga klase ng isda nga maaram ka?
Diba? Amen. Magrasa ito ng mga isda. And fish, mga kabugtuan, why God used fish? Kaya unang panahon, sumalit ang ani nga fish kaya, it refers to the Israelites. Kaya nasa rin ang mga Jewish rabbis. When the Jews love to read, han mga ginsurat ng libro ni Moses, they are fish. Ibig sabihin, they are significant. They are relevant. But ang kan Jesus yung gamit na symbolism is, it means we are fishers of men. Most of the disciples were fishermen. When you say you are a fisherman of God, bugto, you share Christ to others and you win them. Kaya importante gyud ang symbolism ng fish kay hino dinhi ang may da mga Bible covers. O, diba? May narili symbol ng fish. Ambot ka may nakamahito mga bookmarks niyo, bumper sticker, diba? Mga kotse, may dahito hiya. Internet, yung mga t-shirts, mga scripture shirts niyo. Your asingkano mga isda, didi? A made of fish by niya nga cover. Kaya na daw na isda. Maram ka mo kaya na isda? This symbol was used, according to historians, this symbol was used by Christians during an era persecution. Symbol ini ang mga Kristiyano. At sa ini, ichthus. It's a Greek word, or a Greek phrase. Greek phrase ito hiya. Tawagin na isda is ichthus. A Greek phrase hiya, which means Jesus Christ is the Son of God and Savior. Again, Jesus Christ is the Son of God and Savior. Kaya ichthus also means fish. Baka upayan iya hidden meaning. Gingamit yung symbol ng mga Christian. Sabit, siya na may fish symbol kita. It means that Jesus Christ is the Son of God and our Savior. Fish symbol. The bread and the fish are just humble things. Pero imagine mo ito, gingamit ni Lord. Asay ka pa ba? Nga anak ka niya bugto. Gingagamit nga ni niya. Itawo nga waray kwarta, itawo nga waray para sa iyo. Asay pa ba ikaw nga may ka resources sa imo kinabuhi? God is going to use you. This simple stuff was used by the Lord, and these humble things became ways para i-perform ni Lord ang iyang miracle. Ngaan siya ini. Tell everyone to sit down, Jesus said. So they all sat down on the grassy slopes. Numbered 5,000. Then Jesus took the loaves, gave thanks to God, and distributed them to the people. Afterward, he did the same with the fish, and they all ate as much as they wanted. Na-imagine ba niyo? Andi ba nga tinapay nga tuwa nga isda, bugto nag-multiply hira, kadadamo nira. Nasyak na ng disciple. O din na, mga disciple na din ang tuwan. Pinita niyo. Nasyak ka hira nga, kaiha man naubos. Grabe ito yung tinapay, grabe iya kuan, iya measurement, di ba? Kasi diri yan naubos bugto. Padayon niya nga na-multiply. Kaya grabe is a miracle. Others say, nga ba yung nag-arag mutla, or offer la ang mga tao ang lunch, but no. These four Gospels tell us that it was a miracle. It was a miracle performed by the Lord Jesus Christ. Imagine, may nakita sugat ito nga superpower. Umalit ka na bugto, usa nga Spanish bread. Di ba? Nasa iyo cell group. Thank you, Lord. Din yung Spanish bread. Tapos pinipinit mo na kadata mo na lugod ang Spanish bread. Or bakit na iyo pala, di ba? Mumula ito hiya, Lord, salamat hiling ang mumu. Yung pinit-pinit mo yung butas, naging bugas na lang yan. Abot ka naka-experience kayo niya. But Jesus can do that. Amen? Jesus can do that. Nasa rin Philip, Lord, wala kita kwarta, wala kita pagkaon didi. Di kita makuha. Na ano man lang, Lord? Father, thank you for this blessing. Yung pinit-pinit niya. Instead of complaining, nagpasalamat lugod hiya, ha Father.
Grabe ini yung mga disciples. Why? Nasa ringan ng mga disciples, other gospel, nasing matindira. Jesus sent them away. Hira na lang kung bahala ang pamilya ng pagkaon. Ayaw na kita magool lang kita. Just send them away so that they could buy their own food. Grabe, Lord. Ano naman ni Lord? Nasa ringan. They do not need to go away. You give them something to eat. Oh, grabe ni Jesus. Ayaw yun na pagpauli. May nakita pagkaon. Ayaw pag-uli. Kaya libre ko ikaw. Ayaw pag-uli kay Adi, may nakalitingin loto. Di ba? Grabe ito. Jesus man ito. Ano kay Jesus? Trusting ka kay Jesus. Halita. Amen. So again, nasa ni Jesus, they do not need to go away. You give them something to eat. Grabe at kaluoy ni Lord ang mga tabong to. Sugadin mo niya na-feel pag wala kang kakaon. Or bang hindi rin kala talaga nakaon. Diba? Naluluoy ni Lord bukto kung waray ka kwarta. Nag-worry ka nga waray ka pa sweldo, pero dawin mo talaga nitong sweldo nakabatag-batag na ito hiya ka. Grabe ng breakdown nitong imong sweldo. Ano yung para sarili, sunod na lang. Sunod na lang ang honorarium, di ba? Nakabatag-batag na ito hiya. Bukto, God heals you. And you are not forgotten by the Lord. Nakikita niya na kailangan ni Muhin provision. Kasi Lord, give them something to eat. Ang problema ng mga disciple na sila, Lord, 5 loaves and 2 fish, period. Pero Jesus, ang niya nakita, bukto 5 loaves, 2 fish, and meat. Nakita niya bukto, nga ang source is here. Dari nasa rin kita, Lord, mga bills, problema di, kita lang di skulahan, module, di ba na akong jowa, kapay niya, may 100, may 100, or nabalay, so dito, buktuhain man ni Jesus, are you counting on Christ? Or are you just counting your problems? Diba ba kalit at mga makabukang bakalit at mga disciples? We keep on counting our problems. We don't involve Jesus. That's why why provision, di ba? But if you acknowledge God as your provider, bukto, multiplication will happen. Miracles would happen. Wala imposible ka, Lord, bukto. But if you count your problem, madamo talaga ito hiram. Di ba? Problema na damo pa naman ito pag inihap mo. But if Jesus is the last word at your statement, case L. May bukto, igahatag ni Lord na imo. Kita ito ngayong sapit. May provision ba ito hiya? Kita dito. Itiya ba na hong naglalamara kay may provision? Or bangin, waray na ito hiya? Waray na laba-laba, waray na kaon-kaon. Kita alat mo sapit ka, husay ka, bubloming, waray problema. Kung ito may provision ito hiya, araw ito hiya. Palitin mo kayo mo sakit, kamay na yung provision. Ayaw pag inaalam. O give them something to eat. Alita mo ito. Grabe, praise God is because He, Lord, He is taking good care of us. Another, nasa ring man. Diba yung Philip nasa ring, ay Lord, gawaran kita kwarta, paulihan na latira. Andro nasa ring, Andro, kita ala di nga bata, Jesus, may di nga pagkaon. Ano naman ang sunod, Lord? Ano naman eh? Lalo lang sabihin. Hindi ko mag-istorya na kita niya. May provision pa? Amen! Praise God. Nasa siya group lang. Balita, praise God, at nagibubuhat na akong yan ang adlaw. Amen? Na ano man ni Jesus kan Andrew? Na ano ni Jesus? Ayan, Jesus took the loaves, but in other translation, nasa ring man, bring them here. Ikati ito ako, 5 loaves and 2 fish. Kahit bumultiply natin. Jesus is still speaking this today. Imasarin kita nga, Lord, kita alam akon wallet, 100 na laan na ati.
Mas may cell group kami. Ano man, Lord, mabaktas na lang niya. Kaya walang dadala niya. Bugto ihatag. Ihatag ka, Lord. Amen? Bring them here. Eli paraan ko kasi niniyanin ko anin. Ano pa ini? In shape kay. Udto niya. O sa paso. Pero siya lang kasi nagpasahe pa kanto church. Bugto pasahe pa kanto church. Ayaw kabarakan yung mga ginahatag kan Lord kay go-multiply ito niya. Waray kawang bugto na sa ringan ni Jesus Christ, invest your treasures in heaven. Kung diin, diri ito yung kakawang mo. Diri marurubaan mo mga igahatag kan Lord. Kaya kung mag-invest na kita din niyang kalibutan, bugto, pwede pa ito mabankrupt. Pwede nga pa ma-scam, di ba? Pwede pa ito magasto-gasto. But everything that you give to God is treasured up in heaven. Ang account ito ni Lord. Little is much in the hands of Jesus. Again, little is much in the hands of Jesus. Para iya, dako na ang abutang bugto ang may ginahatag ka iya. Christ can multiply it and mightily use you and your gain. God loves little. Kung naalala niyo ang birthday ni Papa, di ba nag-my day ako? Hanakon my day message ko. You know what? Simple lahat to. But grabe nakitaan to, gin-review ko hiya. Ito nga may day ko kang Papa. Nasyak ako kay halos 2,000 views na hiya. First time ito magkamay-tahan, sugat ka mo nga mga views. Tas, almost 500 ka mga reacts. So, babagalayan na po sa Facebook. And then, you know what, anak kami sa kay may mga nag-chat dito, like, kasi man, how to forgive. May mga nag-chat dito, paano ko naman forgive? May now, colleague ha, ay, nagpakian ha. As in that way, in such a way na encourage ko, at the same time, I was able to reflect the character of God na forgiving niya na God. Imagine, may dilaan to yaha, pero it was able to reach out others. I believe it will the same would happen na imo. Imo good thing nga butang or dako man, it can influence others. Bisan man ang imo gipo-post sa Facebook, bugto grabe imo influence. Somebody needs that, di ba? Kay danin masita, Lord, waray naman nini nag-share na ako mga gipo-post. Lord, waray nga niyo na nag-react na ako mga gipo-post. No, bugto. You don't know that somebody is being touched by what you are doing. Small things matter. Little things, bugto, can make a difference. Diba? It takes only a droplet of water to create a ripple effect. It could affect the whole bodies of water. So, buti lang ni mga action bugto, it can affect others. It can influence others. Your little service matters. And imo little faith matters. Nasa nga ni Lord, bisan ka lamay the faith na sugod ka guti, and mustard seed, you can move a mountain. Diba? Kasi pa may dakadakong nga faith mo to, you can move the whole earth na. Makapalinog ka na din ng alibutan. Asay ka po may dakadakong nga faith. Your little faith can move a mountain. It means it can move your problem. It can shake in the enemy. Kasi pa may dakitadakong nga faith. Amen? Ay dahil nasa rin kita ito nga. Kuya, naawad ako pag-serve ka, Lord. Ate, kinukul ba ako pag-share, word ni Lord, word ni Lord. Ate, bahol akong boses. Diri maupay pag kumanta ako atong celebrate pag mapipiniyok la ako ito niya. Diri ako maaram magsuod ito. Instead of focusing on your weaknesses, allow God to use your weakness para ma-revealan niya glory. I know kilala na ini yung tao, pero we try to reflect again. Kung gaano yun ang paggamit ka, Lord, despite han iya lacking, despite ang may nahiya, sobra iya nga nagpaggamit ng Ginoo. Higit mo natin ini. Almost ready.
my little chicken drumstick here. People freak out when they see me for the first time. It's so cool. I was at a water slide all by myself. Everyone obviously at the bottom of the slide is looking up and waiting for other people to come down. Here I come, they're freaking out. They're like, like this. And I was so tempted to look at myself and go, what happened? There were times where I sort of looked at my life and thinking, well, I can't do this and I can't do that. And you keep on concentrating on the things that you wish you had or the things that you wish you didn't have. And you sort of forget what you do have. And there's no point, I believe, in my life where I wish I had arms, legs, I wish I had arms, legs, I wish I had arms, legs, but wish it won't help. But what I've seen in life are just a couple of key principles. The first thing that I've seen is to be thankful. It's hard to be thankful, man. I tell you, when I was 8 years old, I sort of summed up my life and thought, I'm never going to get married. I'm not going to have a job. I'm not going to have a life of purpose. What kind of a husband am I going to be if I can't even hold my wife's hand? It's a lie to think that you're not good enough. It's a lie to think that you're not worth anything. I can't feel my hands. I love life. So many people come and say, how come you smile so much? And I'm like, well, it's a long story. But it's very simple at the same time. You see, it's very hard to smile sometimes in life. There are things that happen that you don't know and you don't understand, and you don't know if you're going to get through it. You go through your storms in life and you don't know how long the storm's going to be. And today I'm going to share with you some principles that I've learned in my life that you can use in yours. Being patient is beautiful. I tell you, it's the hardest thing. But I realize I may not have hands to hold my wife's hand. But when the time comes, I'll be able to hold her heart. I don't need hands to hold her heart. It is scary to know how many girls have eating disorders. It is scary to know how many people are just angry at life because of their situation at home and angry at others. It's scary to know how many people actually feel like they're worth nothing. Every single girl right here, right now, I want you to know that you are beautiful. You are gorgeous just the way you are. And you boys, you're the man. On this DVD, I share my experiences in life of how I've overcome challenges and seen a new, fresh perspective in life. To be thankful, to dream big, and to never give up. I speak to children, youth, and adults about key issues and principles that I've applied in my life that has given me the strength to conquer all that comes before me. No arms, no legs, no worries. Di ba ka-open ang iyang team? Imagine, wala na niya kamuntas tiin. Pero naging evangelist pa hiya. He travels around the world to proclaim the word of God. Kasi pag kita mga kabugtuan, di ba? Kompleto ka ba yan, ha? Ano yung malawas? Amen! Subugto, paggamit ikaw kan Lord. Because God is going to use you mightily. But at the same time, we trust God for the provision. We don't trust our resources. Dili kita matras sa atong kusog. Dili kita matras kung anong makita kita. Remember, nasa rin ni Jesus. Jesus said in Matthew, in the book of Matthew 6:26, look at the birds in the sky. They don't sow seed or harvest grain or gather crops into barns. Yet your heavenly Father feeds them. Aren't you worth much more than they are? Ang tamsi nga ni kuno bugtog ipapakaon ng Ginoo, asay ka pa ba nga tawo ka? Diba? Asay papakita ng mga anak kitahan Ginoo. Ang naopay tamsi nga, ang tamsi confident hira nga may napagkaon. Ang kailangan na nila buhaton is pamilingon itong nga pagkaon. They are so confident that they don't worry. Diba? Dahil natin nakikita mga tamsi nga nag-worry hira. Nakikita ka tamsi nga kuan, diba? Nga tulala.
Tapos siya na problema, wari mo man, di ba bugto, naglinupat man lang ito hira. Bisira pang linupat, bisira pamilinghan, pagkaon. Because they know bugto nga may da provision. Ang nila kailangan pamilingon ito niya. Kita nga mga tao bugto, maaram ka mo ang maupay ha word nga Jireh, because in other translation it says, the Lord will see to it. The Lord is your provider, and the Lord will see to it. Ibig sabihin, may da na bugto provision. Kailangan na natin pamilingon ito niya. Kailangan natin trabahuan. Kailangan na natin, bisan makuri, mapadayon kita. May da provision bugto. Di ba, amen? May da talaga provision, but we need to trust God. Kailangan may da kita mag-lay kita effort on how to find it and how to work for it. May da pagkaon bugto ang 20,000 of people. May provision ni Lord. Nga ati pa, ang provision ni Lord bugto is not just giving you, but making it overflow. Now, atong last verses. After everyone was full, Jesus told His disciples, now gather the leftovers, so that nothing is wasted. So they picked up the pieces and filled 12 baskets with scraps left by the people who had eaten from the 5 barley loaves. May salin pa, may dapat 12 na basket nga puno. Ang salin, ang mga tao. Not only that, nga may naginhatag ni Lord, but He made it overflowing. Paano nagkamay na multiplication? Adi ang imbuhat ni Jesus. Nasa ring man, Luke chapter 9:16, Jesus took the 5 loaves and 2 fish, looked up toward heaven and blessed them. Then breaking the loaves into pieces, He kept giving the bread and fish to the disciples, so they could distribute it to the people. What did Jesus do? He kept giving the bread and fish to the disciples. Gin-break niya bugto ang bread para ma-multiply, para dumamo. In the same way, may talita duwa nga principle for multiplication. Okay? Unahan nga tanan, Jesus needs to break you so you can multiply. Kailangan ka i-break ni Lord bugto. Because God will not use a broken person. When God wants to use you, He is going to break you. May mga situations sa imo life, bugto nga di ka maarang, ang purpose nga ngayon ni Lord is para mag-progress ka. Para mag-grow ka. Para i-protect ka. Para i-bless ka. Di ba? May mga situations sa atong life nga, we conclude, God, diri ka maupay, kaginalaw mo iniya akong kinabuhi. God, hain ka na, worry ka man. Ang kailangan ko ikaw, Lord, ano na, kumusta na? Nagawa ko rin akong kinabuhi. Bugto, God is breaking you because He wants to bless you. Kailangan ka aning mag-undergo ng brokenness. You know what? May nabasa ko nga article. May usa nga klase han kotse. Simple lahiya. Pero pera ang presyo niya, $240,000. Imagine. Pero na ito ka millions, di ba? Sobrang na ito kadadako nga millions. Kotse lang ito yung simple ha. Ngayon, ang original price ko nung niya is 3 man suka dito kadakpay. Simple lang ngayon na kotse. Kaya ano man nagmahal? Kay, ang tag-ada ito, hanunan, former nga tag-ada, is si Pope Benedict. Di ba imagine mo ko? Nagmahal hiya, kaging gamit iyahan sikat, nga tao ng public icon. This is very true nowadays. Bisan mga celebrities. Ikaw, for example, you're a good painter. Maupay ka mag-paint, ura-ura karadaman mo artistry, maaram na tanan nga mga styles, pag-paint. At kay nag-paint hikuan. Sigod nag-paint naman. Ay. Himimiya. Himimiya, nag-painting Himimiya. Hinuman it mahal. I mean, kanay painting it mahal. At Himimiya, di ba, kay public icon niya. Pero nag-isino ko na, sinawasawa na niya. Tapos may nagpalitan niya, ikaw lang ko sobra kaupay, waray pumalit in, kay di ka sikat. Ano ang reason kaya ano may value itong painting? Ano mahal itong painting?
Kaya ang tag-ada, di ba? Hino ang nakaputi ito, hinong tag-ada ito. In the same way, mga kabugtuan, natatagan kala value kung may nakaginoo. Kaya ano kabugto valuable? It's because you belong to Jesus. The moment na ihatag nimon imo kinabuhi, magkakamay na ito value. No matter how broken you are, no matter how weak you are, no matter how dark is your past, bugto, you are valuable. You are so precious. You are loved by God. You are daily provided. May naka-future. May maupay nga plano ang ginawa mo. Di ka nakuusahan. Di ka abandon. You are cared. Because your identity is with Christ. That means you are valuable. Ang nagatag at ay mabog to is He Lord na. Ang Ginoo, the Lord of the universe is owning you. Diri artist ang nagatag mo. Ang Ginoo. Sanglit be happy because of that. And imo Ginoo is diri nagpapabaya. He is your great provider. The second one, Jesus used little things so it can multiply. Kung naalala ninyo, Moses, anong niya gamit para i-part ang Red Sea? Sharingan? Sharingan? Anong yung gamit ni Moses? Ha? Hami-hami wave ko. Di ba? Anong yung gamit ni Jesus? Bugto. Ano ni Jesus? Ni Moses. Diri man niya Avenger, diri man niya superhero. Anong yung gamit niya? It was just a rod. Diba? Tungkod la bugto. Ito nga tungkod, ito nga tungkod na part ang Red Sea. Ano gingamit ni Solomon to kill 1,000 of his enemies? Ano yung gamit pagkilan niya mga enemies si Samson? Jawbone. Hanos ang hayop. Diri yung mga diri. Hanos ang may matarong-tarong ba yan niya? Again, jawbone. Jawbone na ito. Yung mga kalaban, may shield. May mga espada. May mga panahiya. Jawbone lang gamit niya. Another one. Hino ang gingamit ni Lord Bugto para i-give birth kan little Jesus. Diba Mary, nga simple lahiya, diri queen anak-anak ng Jesus. She was just an ordinary woman, a humble servant of God. God loves to use little things. Di ka maaram ito nga imong pagsayaw, gagamitin ni Lord. Ito nga imong pag-drawing gagamitin ni Lord. Ito nga imong pagiging machika gagamitin ni Lord. Ito nga imong confidence gagamitin ni Lord Bugto. Ito nga yung padati pagsurat, gagamitin ito ni Lord. Imo boses gagamitin ni Lord. You don't know that those little things can be used by God for His glory. Diri aton glory. Ha? Kan Lord ito niya glory. Ha iya gula ito niya. So again, the secret to multiplication is be faithful with few things. I learned this, and this is so evident in my life. Pag may danganig in trust, He Lord, nga guting nga butang bugto, be faithful in doing it. Ang tao nga faithful, mas gintatagan palugod, han mag-upay nga butang. More blessings ang abot na iya. Kay diriya magiging faithful bugto, hatag tong abutang, kay diriya faithful hagutik na mga things. Learn to be faithful even in few things, and God is going to entrust you with bigger things. This is the secret to multiplication. At evident ginihiyabog to ha ato mga kabugtuan. Example. Ay, yun na example na kita rin. Basahan ka rin yan. Give and you will receive. Your gift will return to you in full. Pressed down, shaken together, to make room for more, running over, and poured into your lap. The amount you give will determine the amount you get back. So kaopay hanap. Pag maghatag kita ka Lord Bugto, ano ni babalik niya? Pressed down, shaken together,
Make room for more, running over and poured into your lap. So hatag na itakan, Lord. Hatag nato naton time, usog naton effort. Kilalon naton ni Jesus Christ sa aton life. And you will never regret that decision. Because I have been ready many years for being a Christian. I have never regretted following Jesus in my life. And I know it's the same with you. Diba? The more nga blessings na nigahatag ni Lord Haimo. For example, lira ati ay ka, di ba, nagtigang hira usa, duwa. Pero kitaan na lira ka, dadamo na nira. Wow, ati ay ka. Tagi daw kami cell member. Talaga. Hira-hino kayo ni nga mga kutiayan na una, pero yan na, di ba, grabe na nira. O ati ay, ni Charis da, bata pa yung Charis. Bata pa yung, saan kaya ni Sarah? Yan na, di ba? Pakariban, di yung mga cell members. Maraming information. Kita na nga lang, natawala sa rin, napalma naman. Ate Karen, di ba? Pero yan ang kita ka na damo niya Ate Karen. Praise God. Mahino pa. Wala ko yung Limuel. Yan na, kadadamo na nira ko yung Limuel. Praise God, lagi lang natin praise. And lastly, syempre, di ka kayo pa-orahi ang chosen ones. Yan, mga pioneer. Mga old members. Pero kita lang. Diba? Kasi naging faithful at yung mga cell members, bisan po sala. So, gin-interest sila damo pa. Praise God, di ba? I'm not just talking about cell members. I'm just also talking at imo finances. At imo grado, ihatag ito kan Lord. Amen? Ano pa, ang imo hope, igatag ito ka Lord. Ang imo talent, igatag ka Lord. Tanan nga may nakihatag ka Lord and is going to multiply that. Don't keep that with yourself. Before I end, let me tell you this. Usa na nakakarawat bugtog. Di ba maabot ang may mga leftovers? May mga scraps. Imagine kung ang little boy, usahiya, hamang nga nakadarahan basket. What if that little boy, bumalik ira-ira balay, tas may basket. Tas masari niya, mama, Rinak, kadadawa ng pagkaon. Tas masari niya little boy niya, ma, di ba kanina, last ko na itong mapagkaon, tas suray na takaon. Pero kita ala tungod ka Jesus, makakaon kita in maiha. Sa mama sarig, wow! Wala, sige, kaon na kita. Sinagutom na. Imagine, because of the faith of that little boy, bugtog, they were able to survive, they were able to eat, and he was able to introduce Jesus to his mother. Just because ginhatag niya ang nasasalin niya. Let's stand up, mga kabukto.